Kasalanan ng Amerika yan, Mentong eh. Kasi nagpatupad ang Amerika ng privatization, deregulation, import liberalization, tumaas ang presyo ng kuryente sa Amerika. So, hindi na competitive. Kaya yung mga Amerikano mismo na negosyante, nagpunta sa China. Mababa ang presyo ng kuryente sa China eh. So, nandun ang kanilang mga factories. Yan ang problema ng privatization deregulation ng Amerika. Sila rin ang may kasalanan. And ito ay susunod na balita ay patunay nga na ang China po ay bumalik na po sa positibong direksyon sa ekonomiya at yung trade war ng Estados Unidos ay mukhang nadadapa. Ang USA nadadapa rin, hindi lang po sa ekonomiya kundi sa politika nila. Sobrang grabe ang away po nangyayari sa politika nila between the Democrats and the Republicans. And so itong unang balita galing sa South China Morning Post, Ferdie. China's export boomed in August. Itong Augustong nakaraan, as trade surplus with the US widened by 27%. Ayan po. And China's export grew by 9.5% in August, while imports shrank by 2.1% as the country's overall trade surplus narrowed. China's trade surplus with the United States widened. Lalong lumaki po ang trade imbalance ng US at China by 27% compared to a year earlier. Despite vowing to buy more US products, kasi may promesa ang China na bibili ng mas maraming products, pero iyan po lumalaki naman over time. Kaya tumaas ng malaki ang trade surplus ng China versus the US, aside from the Chinese firms na nag-export ng produkto nila into the US, ay tandaan po natin maraming American corporations, American firms na ang kanilang mga factories ay located sa China. And so, tuwing mag-i-import ang Amerika, halimbawa ng iPhone galing sa China, actually iPhone is an American company, pero yung kanilang factories nasa China. So tuwing bibili ang Amerikano ng mga iPhones ay kasama yan sa trade surplus na matatamasa ng China. Kasi nga kasalanan din ng Amerikano yan, bakit mahal ang kanilang kuryente, mahal ang kanilang salaries. So yung kanilang mga negosyante nagpupuntahan sa China. Comments? Okay, Ayan, okay. I'm back. You can hear me. Naputo lang internet connection ko, kaya, well, anyway, good, we're back. Yung dito sa Facebook, tingnan ko kung mabubuhay ko ulit. Anyway, so good that naituloy mo. And let me, okay, so sige. So yun, nakita po natin at narinig ko yung huling mga sabi mo nga at tama yung sabi mo, very much cheaper goods, yung taripan ni Trump lalong mapapanga, and so that is the reality. Alam mo, Mentong, naniniwala pa rin ako naniniwala pa rin ako na electoral gimmicks ni Trump yung anti-China niya. Pero pag siya ay na-re-elect, dahil negosyante yan si Trump So sa tingin ko, magbabalik sa normal yan after he is re-elected. Now, si Trump, sabi niya gusto niyang maibalik sa Amerika yung mga manufacturers na nasa China na mga Amerikano. Nagtatagumpay ba siya dyan? Yun ang tanong. And ngayon na lumipas na halos 2 taon ng trade war niya, ito po ang realidad. Ito galing sa American business magazine, Business Insider. US companies are defying Trump's demands to decouple from China. To decouple, humiwalay sa China. American companies based, this is September 9 lang po ang ulat na to, by Adam Payne, parang si Thomas Paine,
American companies based in China are ignoring Trump's calls to return to the US, a new survey found. Trump this week reiterated his plan to decouple, humiwalay, the US economy from China's and transform the country into the manufacturing superpower of the world. No, yung Amerika daw, kanyang ibabalik yung manufacturing superpower of the world. Actually, kanina sinalaysay ko, ang Japan, noong 1980, tinalo na ng Japan ng Amerika eh. Ano? Pero nasasakal ng Amerika ang Japan, so sinakal nila. Eh ngayon, ang China naman ang kasalanan ng Amerika yan, Mentong eh. Kasi nagpatupad ang Amerika ng privatization, deregulation, import liberalization, eh tumaas ang presyo ng kuryente sa Amerika. So, hindi na competitive. Kaya yung mga Amerikano mismo na negosyante, nagpunta sa China. Mababa ang presyo ng kuryente sa China eh. So, nandun ang kanilang mga factories. Yan ang problema ng privatization deregulation ng Amerika. Sila rin ang may kasalanan. At saka sobrang mataas ang standard of living na nila. Mga naging bata na mga sweldo ng mga tao, social welfare, and so on. Ano? Sipin mo, Ferdie, pumipila sila sa free food kasi walang kita ngayon. No? Pero nakakotse sila. Di ba? Oo nga. Medyo sumarap ang buhay ng mga Amerikano. Hindi na masyadong katulad nung dati. Research for the American Chamber of Commerce in Shanghai found that over 70% of companies with operations in China had no plans to move production back to the US. US companies in China want the two governments to repair relations, the research found. So gusto nila ayusin yung away. Ano? In fact, maraming Chinese companies ang naglocate ng kanilang factories sa Amerika to provide jobs for the Americans. Yeah, inulat ko nga yan nung huling session natin dito, no, na actually even today there are still American companies going to China. Okay, from Reuters, dito naman sa politika ng Amerika ito, Trump on the defensive as critics seize on reports he insulted US veterans. September 6 pa po ito, we're just 6 days ago. And ito ang pinakamalaking problema na ni Trump sa propaganda sa politika sa US ngayon. Former Secretary of Defense Chuck Hagel, a Republican, told the ABC's this week that the remarks, if true, were deplorable. Hagel said the reports were credible because they were consistent with previous public remarks Trump had made denigrating military personnel, including former US Defense Secretary James Mattis, as well as the late US Senator John McCain. Ngayon, negosyante nga si hindi si Trump, no? At hindi siya professional government bureaucrat, hindi tulad nila Obama, Hillary. So very close ang relationship nitong mga professional political bureaucrats at yung mga military. Eh si Trump bagong pasok, and marami sa populasyon sumusuporta sa Trump dahil they do not also trust the bureaucrats yung deep state na tinatawag. Remember, Mentong, ang pangako ni Obama, hindi na siya gagawa ng gera. Pero during his term, together with Vice President Biden, sila yung pinakamaraming ginawang gera up to the point na binitay nila si Gaddafi. No? Kaya nagka-problema ang Europe ngayon na napakaraming migrants dahil binitay nila si Gaddafi. So ito naman si Trump, in fairness, walang gerang nilikha. Kaya itong Biden na ito, hindi rin ako relax dito kay Biden. Pag naging presidente ito, delikado ito. Malamang lilikha ito ng gera. Malamang kasi kasama siya ni Obama sa paglikha ng gera. And remember, siya ang inassign ni Obama para guluhin ang Ukraine, to create a civil war in Ukraine. And that is one thing that they might do. They might create a civil war inside China. At ginagamit nga nila dyan yung mga Inner Mongolia, yung Xinjiang, Tibet, Hong Kong. So, delikado itong Biden na ito. Well,
Parang dito sa Pilipinas din. But that's actually bipartisan sa tingin ko. Si Trump meron din siyang kanyang agenda na noong 2016 sabi ko nga mananalo siya dahil anti-war siya. Pero kita din naman natin yung laro niya diyan sa mga war issues, no? Tinutulak din niya ang pagbenta ng US armaments, hindi ba yan ay tutulong din sa gera? Hindi sila makaligtas doon dahil ang ekonomiya nila ay nakabatay nga sa defense armaments. Pagbenta ng armas. Kaya yung ibang kaibigan natin na parang suportado si Trump dahil anti-war daw, sabi ko, it's not that simple. We cannot really support either side. No? They will, in the end, take one position, which is to promote their wars and so on. So, ganyan din ang posisyon ko kay Trump. Mahirap suportahan. Actually, we can only watch, and then deal with the results after the US elections, di ba? Titingnan natin kung anong lalabas. Ang maganda lang kay Trump, napababa niya yung troop levels sa Middle East. At hindi naman nagtaas masyado ng troop levels dito sa Asia, unlike kay Obama, itong Democrats, talagang transfer nila sa Asia talaga yung bulk ng forces nila. So nagkaroon ng Asian pivot in preparation for a war in Asia. So medyo nakakatakot itong Democrats kasi war in Asia talaga ang kanilang binabalak, no, sa kanilang Asian pivot.